Anong bagas niya nila, Telet? Anong bagas? Anong bagas? Tutok.
Budang na. Ang ibang klase. Ay, ibang klase, powder. Si Tagbo. Kami wala man. Mura. Aga pa? Aga, grade 8. Mura. Ganun sila. Kapinta pa. Tuesday. Ano, ikaw, ano? May klase sa adlat natin. Sino makaw sa tutuman? Ayun pa. Bungo. Kaya naman na-reaching ka. Magawat na sa Hindi naman na klase. Pag-issue na kang grade 8. Wala na ako, pinag-Facebook. Kaya ito digdi, madali men. Ay, kung sa exam niya. Sila siya. Magawat nga niya ako. Kaya mo na klase. Dulo! Iso. Kaya niya. Nag-shoot ko sa kanya na ako na ako sa klase. Hilo. May kaya ito kaya digdi ako.
Sabi ko malaso ano. Hindi ko muna na-open yung... Bilin. Bilong. Bilong. Yun na. Yun na. Bro, mato ako paano ka Paano ka dikting? Sabi mo man yan sa kuya, ipasa. Itong ko sa akin. Sabi ko sa link. Hindi talaga mo. Ako na na-search. Hindi kasi sa akin, di ka pero kung mo. Islam mo ka. Kuya Sage. Hello. Sage. Ready ko. One in, just go. R-A-N-C-A. Yun ang yun na. Yun na daw. Yun na. Ay, pinatid mo. Ano? Ito nga yun. Yun na nga eh. Ito pa. Natago? Pinatid mo. Ay, lumas ka naman doon. Ako. Lumas ka naman doon. Yun na lang. Uy, hindi. Dahil na lang siya ako sa Lumas ka naman doon. sarap. Cellphone. Okay nga, problema lang.
Bigyan ako. May yellow ka ba?
Pwede? Ito pa. Wala, nakapagod. Ito pa dito. Oo, baliktad ko. Ay, ito. Hindi. Ano ang palugod mo? Sige, kung sila ka dyan.
Ano sa 21? Ano sa kanan? Pero kapag ano na yun, yung ano yan, yung Saudi yan. Madali yan, tamo lang. Pero kasi lalamutan ng kailangan, no? Di ba? Ano ba yung ako na lang kumain ko. Kung nalauli ako kumain ko, eh, ako na lang pangkayo. Ang gilid kami, eh, Dito ng color. Dito ng color. ito lang. Hello. Ikan bisa ini. Uy, hindi hindi. Apa yang begitu? Messenger. Ayaw na siya yung messenger.
tapos na. Hindi mo nalagay po niya. Ano yung tanong nito? Alin na, hindi sabay daw sa kanya. Kaya lang ako po ako dito. Parang buto ko lang sila sa mga Nagtatang. Sarong nakula, sarong salit. Sarong pupunta ka na o pag-iwalay. So, ano ba dito yan? Kapag na dito. Yung araw na kayo. Sarong pupunta dito. Yun lang. Tama ka. Yes. Hindi lang kayo lagyan ng salsa. Hindi mo nabili ka. Ano, sorry. Anong magasin mo lang? Pupulaan.
Ito mo ba ako? Yan. Yan. Nagtagal na kami sa aga. Ito mo. This is not. Kita din tadi kita si ano, si si Tachi. Ako hanggang
Yung ko na nga, yung mga kalabay. Ano ka rin na mapira.
nakasangay ka. Ayun. Natatakaan.
sa, ano, yan. Nagkago ka ka mga boss. Mga poke lang yun niya. Siguro wala ka. Yan. Akili, makto ba? Hindi malaki. Ang ano, zero. Ano ba? Ini tapos. Ini ba na? Itong ID, makto ba? Ini ba na? Oh. Tapos ini, mo wala na. Oh, tapos itong ini, dalawa pa ini. Oh, dapat. Yan yung ID ba na? Bakit ba? Wala malakas. Yo, what the fuck? Sila daw. Ang tawa. Hindi ito na kamo. Wala boy. Pangay. Ano, hindi spin say? Ito pang isinan ba na programa? Ba? Ano? Ba yun? Maliit naman yun. Kasi sa labas, gusto ka ba na Silveria? You know, mas naman na ulit. Magamit ka nito. Uy. Talatoy. Yung kain. Ika. Ayaw dito sa buro ng Shopee. Tapos itong kay Jibak to ba? Puta, nag-iro sa lahat. Video. Cool! Nice man! Kaya pa pa ba? Buya. Ano ka pa din, buya? Kakajin pa sa na, ibig tulog. Ala? Kakajin pa sa na. Utang ko. Kali pag minabag sa kanya na, kapato. Sana, abot ako na. Naku, daw pag may kaparte ka, yun o. Pag may kaparte ka, po niya daw. Ano nakaklo?
Ayan. Start! Ano pa na ng ano? Dapat na Siguro ba dahil? Out na to po. Wala ka rin ginagawa. Lupit ko pa nga niya ko ano ko. Lupit ko pa para sinabi ko Margaret. Ako yan lang kapag bagay ng lakas, kasi mo ba?
Okay, satu tapos ko. Ay, okay po kaya? Ano po? Welcome back na tayo niya. Maksikan niya. Ya, makukuha ko na yun. Ya, pwede na. Pwede na. Makukuha ko na.
Wala. Kaya ako pagkakon ito. Ito kayo sa aga-aga. Kaya hindi ka makakasama. Ito ang makahanay. Alam niyo siya, so 5. Hindi yun. Hindi ka daw natin. Sila, di ba? Bilang daw nila. Bilang mo ba? Orang pala hindi pa dito. Ikaw ba din? Pagkiling niya sa ano? Hey! Pagkiling sa hey!
Kulang ang 20. Ay, talaga. Pero si Maria kasi kita. Nakulay na kong barya. Kaya Charot, hanggang doon sa Sergio. Sige na. Tatanggalin mo siya. Ah, ayos lang. Charot. Ikaw, ikaw nang karayo. Eh, cool. Dala, no? Hindi ka pinakadala. Ay, hindi naman sa ano din nagpapulong. Wala, si Soy, ulam. Yeah. Betul-betul seperti yang pada pada. Ako sila lang. Tutukan po ang kasi Wala, ikaw, nagiling ako sa taas. gusto sa dapat na ito. Alam na sa ako nakapal. Eh,
Niya. Hindi na kayo. Kapit ka malap. Hindi na. Oo. Masaya. Dapat po yung dala po. More than 3. Lahat balik ko na ako. Ay, bawal naman. Dapat po magigyan na ako. Sabay kita. Sabay. Yung kalabot ka ka. Hindi. Tapos, Wala ka na makakapit. Na-video niya. Ayun na bang gawin ko? Nakawang. Yan sa yung ano, yung pinagyo ka sa labas. Oo. Siguro ka. Gusto niya iwan ng pagkalabo na. Iwan. Ito din ay. Uy, kalabot ko rin. Please. Pagkakal pa sa hindi ako simple. Buko pa. Ito. Tikang lituders. Yapa. Kaya tuwa. Ay, ito din pa ng one way. Balik kaya. Swing! Marami din sa isang ko. Nagkiko na ba ka natin? Pinabakal ko pala rin. Ay, hindi pinabakal. Yung magbobo na si Tito. Hindi ako, ano makuin niyo. Napakulay ni Andy Manti. Tito, TV ka nga! Pinapinilitan mo. Jesus! Sinistore ko. Wala ni. Musical pa na ni Indel. Walang managadaw. Ay, di. Yan yan. Ay! Wala niya. Wala bulldog. Bulldog. Dali. Bulldog. Sana, dito pa Buko nga pag... Pusa, bulutin mo. Wala. Ganda.
kaya lugyan na. Lugyan. Matiso na sila pala. Swim! Yang high training. Nice. Sarap makalit. Oo. Sarap manahayod. Ako talaga ni Mio. Nice.
Ninot! Asiring damit! Mga anak, ako po si Kalenda lang yung mga anak. Nakikiga ka, kawawa! Ay, bubo talaga. Nasa base na, boy. Anak ko. Ang katigan mo sa Yaw na base, boy, sa pista, sa base. Napagawa. pagkakas. Alam niyo, wala mong bubusit. Oh, ano ito? Tingbawa. Tika, anong natulog? Halika kaya. Para sa ulo ka mo. Inuubos. Bata ka mo dyan, dami ang pampilan. Talagang in-dispute kung ini. Matibay na sniper kasi! Eh, kasi labanan. Eh, kaya, Hey, boy, sa 8. di kayo nakalulaw, manuling sa bitaw.
delete. Ito ang nabumba! Ay! Oo! Wala. Hey! Pag binalik na kasi ito, Dave! Hindi ka para nagutubo. O yan sabihin. Huli na! Stupid talaga! Ayaw nga sabihin! Sakit dito sa likod. Nakanta ko, hindi ko pa para sa skin. Nakait na ito ito para sa kung hindi pigilan ako. Ulit kita na, ulit kita. Matas dito yan. Ay. Puta ka, nagtaro ko sa libro ko. Tama ka, buka. Hindi siguro. Ay, paano pa yung ano mo doon? Focus na ito din. Kita again. Nakabay ko noon. Ano kung ito ko muna lang? Hey!
Buwan ang paano. Ah, wala. Haluin ka na. Nawala kaya na ito. Haluin ka na yun. Ano kaya ako ito? Hindi pa rin yun. Ako kasi na nagpapalik. Ano na ito? Wait, guys. Wait. Ah, tama na ka na yun. Ito na yung kagina. Nakasay boy, sa may mother boy. Nakasay pa rin dyan, yun ang ako. Ilang pa, ilang babae, nakasay ka rito. Nakasay pa rin boy, nakasay dyan. Nakasay pa rin dyan. Wala kang wala. Ano, nakasay pa rito. Nakasay pa rin. Ako na nagbuhat. Ako na nagbuhat. Malapit kasi. Video. Dahil, makikita. Pag-out na naman. Ano, studio na naman. Ikaw na ako. Pagpapakanin. Tapos,
Balik mo boy. Yung Pinay School. So, kaya mo Ano boy? Ayaw boy. Maria, diskursa, di ka madagpog. Ma'am, akong bawis. Ano mo pa rin yan? Pansin naman ako, ha? Maraming pa, man. Oh! Balik mo sa taas, taas, taas. Kaya na boy. Nice, nice, Ace, nice. Nice. Isang credit ka nga nga. Kailangan mo ano. Ang gawa ko ng galing. Hanggang gusto dito. Gawa ko, Rose. Full name. Gawa ko. O, ano mo nag-iigan ko? Start na! Oo, gawa ano, kaya mas nawag ako sa mga magawa. Ay, boy, balik kami. Mali, wag yan. Uy, gana na. Gana na. Tulong ano? Tuloy. Oh, may mga nakayang hinihingi. Alas ba? Pabi boy, pabi. Dati, boy, ay. Eh, kumbaga kung nakakuha ng mga kain, pinagtutulungan.
Hindi na po dyan. Hindi na. Wala na po natapang dyan. Bubuy ni Boy, ito pa. Ano, bubo? Isang bubo. Pero, ano ang ganyan sa ganon? Ha? Nagalit sila na rin. Hindi, Ay, wala. Ay, ano, gusto na po kung malapit natin. Ako na nagbubuha. Lawat ka na po. Inuuna siya! Ha? Sokot! Puro! Ano? Bubo ang nagbuhan! Score daw. Score daw. Sino? Gusto ko daw. Yan. Kaya, gusto ko na mga nasunugan. Ikaw! Nagbubuha. Kaya duwa-duwa. Ulit pa. Kaya dyan mo itago na po, tanaw. Sabi ko kasi tumago, patanga-tanga, tanga. Tulo lang. Putang ina tayo. Pwede, boy. Kaya pa, boy. Nice one. Oh!
Yung sa paano ko, yung sa paano, nangis, yung dyan yung makulaan, sa likod mo. Kaya pinagyan niya. Kaya, Duling ko ako. Tama! Wala naman. ako, isawan. Mabit ka, magaling ka, magaling ka. Nakakalit na kita. Kita mo na pa. Huwag mo na kung papalitan mo, hindi mo. Kaya ko, sabihin, sa A. Kita mo. Nakakatabi ko na lang sa A. Wash the box. Una, si A. Hindi ka talagang dali. Dog na. Dapat kiri kita na. Hindi kayong nagalit. Talit ka nga. May ano na. Ay, Si Sniper, di ba totoo? ang bobo. Sabihin, Big! Pasahin daw ang bubong ini. Sabi! Nag-rate on tamit ka nga. Magkakalala ka ako. May luto ba dyan? Eh, bakit dito? Ah,
Ano ba yung intindihin ko nga? Yung kasi nakasuporta ko kasari ko. Kaya ako magpa-tao. Di kayo nung mga na super kayo. Kayo pa. Yan. Kaya pinubos pa kami karon. Jesus! Lantaran, boy!
Maalis ka na ay maalis ka sa to, meron po na ko.
Oh! Tawahan mo na lang. Wala.
Boy, kanya na ito kung present ito. Search mo ito. Hindi. Hindi. Bukas na mas ako.
Yung nagalit, walang mga galit. Mga sakit sa sakit ng mga ulo, wala sa parang hindi na naman yung tulog wala rin ako. Alam niyo, gusto yung gusto pa rin ng wrestling para mamagaling sa mga magkita wrestling, baby sa kayo. Yung muna yung mga kaya ko na tayo, kaya rin ako sa ano mag-wrestling. Wala ko ako ng wrestling. So, bibigyan yung nakakatawa.
Alam mo, hindi pwede mo. Ay, salamat. Hoy! Buko daw, buko. Buko pa. Ano ba naka... Ano na daw? Ano ba? Yan, ang pula, kalaban ko. Puta ina! Bilang ko sa ko. Ano ko eh, ginawang kalaban. Pagdaot ako. Bakit? Kaya na ako. Yung kapatid yun. Ano ka mapala ko? Buwang ka.
Pura solo crown na naman. Pero sa araw ko ka, ano, kawasak. Sa kaya, kaya na kahabol na yun. Yung tamaan, sorry, naraning ako. Kapit-kapit nyo. Mula makalibong mo na kayo. Lahat makik mo. Kung kainalan, hindi mo na ako. Ito na lang, nakakuha na. Puta! 6, 5, 4, 3, 2, ay nasayop. Yan na. Ay, asan na. Ribit pa na, o duman no. Nakako, nakapa. Tapos mo. Pero ito po na start. Okay, baga po. Ganyan ako. Madilag ako sa nakagay. Sinigura po. Madilag mo. Sinigura. So, yan, di ba may ako mo dito? Sa mga mahilig mo madala pag runner, madalag ka, pag tagger ka, ang dakot ka, kaya ka. So, pagtaramangan hindi.
Tulong ka, may tulong sa akin. Hindi ba yung kami? Pero sa rumah patuan mo, dito, verification, yan, ako lang ako. Eh, ang bigla, sa yung klase, hindi, makalawa na ako. Hindi pa mahal niya. Oh, yeah. Ang kasi sa nilo, yung crowd, graphic background. Dito, ako na may crowd. You know,
Wala ka. Ako na dito. Ayun! Puta naman. Ay. Eh, Hindi naman ano, hindi naman ano. ano? Bako? Yan eh. Balik mo na dyan. Oo. Puta. Nakainis ka? Ay. Hindi na rin lang mo. Ha? Ini slasher. Masama niya. Na makakot slasher. Arin, turun mo nga eh. Ini? Ha? Hindi ba tayo nagtatara? Arin. Ini? Puta slasher pa. Ini? Ini? Nakaligtas ako. Sampai. Arin. Wala.
Ano, narinig mo lang, eh? Hindi kami sambit ka na may. Sumarabasin ako. Wow! Wala nga, wala nga. Wala nga. Yeah. Oh, yeah. Hey, Nagagawa lang tayo na paro. Nagagawa niya ako na paro. Oh, hindi. Ako, nabikot ko. Ano?
Hey!
Ay! Wow. Ikaw pa wala ako sa Matala ka. Pag ano po to, lahat na lang sa kuya, ulit lang ako. Di ba't nakusap ako na? Ako yung isa lang. At ba din ako lang si mama? Yung sa'yo, Trabaho. di ba makakas? Hindi ba? Paano na lang? Iyo? Hindi ba? Iyo? Video mo na. Wow, wala mo. Thank you. Paano na ako sa inyo?
Nakapunta, laman, wala tapos. Ano yun? Tapos,
Mga 25 minutes. Ay, mga Kaya? Aray. Yes. Hindi na siya pagkakas. Aray. Yes. Ha? Yes. Wala, ito pa rin kami.
Okay. Eh, Maray,
tatlo pa. Pinigas mo, ipadal mo. Kaya, kanya. Sabi ko yan, ito, Walang bara. may rin yan, ha? Eh, yun, sa malak. Sa batay ko, pag So, kinuha ko so, maka-spray, binalikan ko, pag lang. Kaya, So,
Lumani yun. Tapos na yun, mga laman. Ano?
Wala, wala ka naman. Wala na, wala na. Wala na, wala na. Wala na. Wala na. Di ba ka lang nakadate? No! Eh, wala na. Ah, yung gawa na ako, wala na pero, ako naman yung hindi na sa mga dyan. Pangakin ka. Ikaw, wala ka, ikaw magpakal. Bakit ka? Ako lang ako, sabi ka rin, ano ako? Ah! Mali na nakakalimutan. Dalamin mo, ay, hindi. Dalaman naman sa mga ito. Pinakadalaman. Dalamin. Yung gulahin mo. Oo, pinasol. Kaya ano ba rin? Kaya may isita mo kasi ako. Ulo na sa'yo. Kuya, nagtitira. Uy! Bakit ka na naman na yung Rachel! Ano ba kailangan? At nasa ko, hindi na nga yun. Pagdakas ako pa, ano ka? Hindi mo kaya,
Bukong, tapos may, bukong, feeling. Ipip lang ako sa mga group. Ipip lang ba? Feeling ko mapaglang dapat ka na. Ito ba? Kung nangyari mo, ma, kaya permanent lang. Bakit? Mas, sinalo ko ito lang kasi lang. Ano yun? Let's go. Kita ba rin? Kaya po lang ako, baka bisa na mo na ngayon. Puro size. Hindi. Buksan. Kasi ganyan. Yusrin. Ito ba ko yung sa pagpunta sa kasa? Salamat po. Sige po. Thank you. Ako dahil na kayo ako nag-asa. Oo. Nakali na ako sa Agam mo yan. Iyan niya ang basa at Salamat po. pero okay yan mo. Salamat po. Salamat po. Ay, ito. Hindi ay. Hindi ay. Sa atin. Ikaw na to. Ay, bro. Pati ko kasi talaga ako matulay no. Alam ko na parang gagawin dali. Oo. Nakakasugada ako. Yung mga tawag ko, Jay. Jay ang pangalan mo. Jay, wala na. Ay, ito balita. Dumaan mo yung balita na gano'n. Ito ba? Ano ba ito? Dumaan ako. Ako sa kabali. Ano na, ang kamay ko sa parang dumaan. Nagtawag ko ko. Kasi wala ko naman ito kakapot. Nakapagod. Ay, kailan na pag ito? Ako. Hindi ko rin Hello?
nangyari sa inyo, lumang katulog ng pulis, lalo kang pagkakasal, yan. So, makulit ako. Kaya pa dito, pwede mo pa naman, parang kailangan ko pa naman. Uri talaga, uri talaga. So, may mga gamit ba gano'n yan? Mahal nito, bibilan ko na yun. So, kung sabi ito, privado talaga ito. Dumang ka sa ano, dumang ka sa hospital na ito. Hospital, so mapagkakaroon pang kang ano, district hospital bagay. Kasi sabi mo, so yan, sabi mo sa eskwela o ano ba daw, dito, Uli, ano ba ba? Di ba? Di ba?
Yung pinturan, kailangan ko na yung pinturan. Hindi ako nagbabagay ko sa mga ito. Hindi ko yung parang ito ko pang mga gulat ko ng 1,000. Pinturan, aliw mo wala ko. Yan. Ginawa ko ba ganito na? Sabi ka ito niyan, ito ito na ito ito. Pinahiling ko na ito. May bukong pala kaya may bukong pala. Eh kayo po ang dami panipitoon. Sabi kayo itong pakapag yan. Sabi kayo itong Tignan ko sa dati ko sa dalan dalan ng pagkakataon. May kalawa. Ayun na sa dali na. May mga baka matagal mo yan.
Kumala na ako, kasi may video sa mga tao ka na. Iyo, nag-computer dokumento para sa iyo. Open na po. Mami, kala mo din eh. Kala mo yung ginawa ko. Diba, magbabayad ka na sa pagkakama. Hindi niya siguro. Kamay mo sa kumain ka. Diba, yun. Kasi parang hindi. Pagpunta yun ay Makiwala kong po, kasi parang laki, wala ko akong parang dyan. Kasi parang laki na. Ngunit, Ano yung talaga? Kamay mo. hindi